presyo ng mga delata at iba pang pangunahing bilihin tumaas ayon sa bagong SRP na inilabas ng DTI. May live report si Russell Simorio. Russell? Joanne, halos walang preno ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Gaya ngayon na inaprubahan ng Department of Trade and Industry ang taas presyo ng ilang basic commodities na dagdag kalbaryo sa mga consumer. Naglabas ng bagong Suggested Retail Price o SRP ang Department of Trade and Industry sa mga pangunahing bilihin. Epektibo na ang pagtaas ng presyo ng sardinas, canned beef, noodles, processed milk, kape at detergent soap. Ayon sa DTI, 71 na produkto ang tumaas ang presyo ng 2% hanggang 10%. Mahirap mag-budget kasi yung 1,000 mo ngayon talaga sir, hindi naabot ng 2 araw o 3 araw yun eh. Siyempre sa mahal na rin yung bilihin sir. Lalo kung magpapaaral ka, talagang nahirapan kang mag-budget. Kung anong karapat dapat doon, ikasya mo kung paano mo i-budget yung 1,000. Ayon sa DTI, apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ang mga product manufacturer. Mataas din daw ang raw material sa paggawa ng mga produkto. Dumaan daw sa mabusising pag-aaral ang pag-aproba sa taas presyo ng mga produkto. Yung sa sardinas, kaya tumaas din yung presyo ng tamban at nung lata, yung tin can, ano. Doon sa processed milk naman, increase is due to high cost ng buttermilk powder, yung tin can din. Samantala, epektibo bukas ang oil price rollback na ipatutupad ng mga kumpanya ng langis. Nasa hanggang 3 piso kada litro ang bawas presyo sa petroleum products. Joanne, bukod sa mga dilata at noodles, tumaas din ang presyo ngayon ng mga bottled water, harina at maging ng mga batteries. At hindi lang yan, dahil mataas din ngayon ang presyo ng mga processed meat product. Ayon sa Department of Trade and Industry, mataas ang gasto sa mga manufacturer pagdating sa mechanically deboned meat. Itong tinatawag na mechanically deboned meat ay isa sa mga pangunahing sangkap sa paggawa ng mga processed meat product. At ay dagdag ko lang din na mataas din ngayon ang gasto sa mga manufacturer pagdating naman sa transportation expenses dahil sa walang prenong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. At ayon naman sa DTI, tinatawag nila na minimum increase lang yung taas presyo sa mga basic commodities ngayon para hindi naman daw masyadong mahirapan yung mga consumer. Aabot ng hanggang 2 piso ang taas presyo sa mga produkto. Alam mo Joanne, ito yung ikalawang beses na nagpatupad ng bagong SRP ang Department of Trade and Industry. Dahil kung matatandaan natin, una silang nagtaas o nagpatupad ng taas presyo noong January 27. Umaasa mga consumer na hindi na ito masusundan pa at talagang bababa din sa mga susunod na buwan ang presyo ng mga basic commodities. Joanne. Russell, ngayong may inaasahang pagbaba ng presyo ng langis, ano naman ang inaasahan nga na presyo ng prime and basic commodities sa mga susunod na araw? Joanne, hindi pa yan masabi sa ngayon ng Department of Trade and Industry dahil kung tutusin daw ay ito pa lang yung unang beses na nagpatupad ng bawas presyo sa produktong petrolyo, yung mga petroleum company. At pero kung magtutuloy-tuloy daw itong pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo, mababawasan din kahit papaano yung gasto sa mga food manufacturers sa kanilang mga raw materials at sa kanilang mga transportation expenses. Kaya asahan sa mga susunod na buwan, nabababa din yung presyo ng mga basic commodities. Yan ay kung patuloy yung pagbaba ng presyo ng langis. Joanne. Maraming salamat, Russell Simorio.